Makalipas pa ang ilang minuto, nang makapagpalit anyo na ang mga ito, bumungad sa kanya ang tatlong nilalang na napakalayo na sa wangis ng isang pangkaraniwang tao. Paglalarawan niya rito, napakalayo na ng mga anyo nito sa isang ordinaryong sinakob. Kung yung mga nakaharap niya, hindi nalalayo ang itsura sa tao, ang mga binatilyong sinakob naman, may hahalin tulad niya ang wangis sa isang taong ibon. Yun nga lang, malasauling ang kulay ng mga balahibo nito, kaya kung pumapasok yun sa mga lugar na madidilim, naglalaho yun na parang bula. Ang mas ikinagulat pa doon ni Pablo ay yung mga paa nitong parang sa agila ang disenyo. Bukod sa mahaba nitong mga kuko, pansin na pansin rin niya ang malalaking kalamnan nito, indikasyon na sa oras na mahuli siya nito, wala na siyang magagawa pa para tumakas. Matapos naman yung mapansin ni Pablo, agad namang ibinuka ng mga nilalang na yon ang malalapad nilang mga pakpak. Pagkumpas naman nila nito, mabilis namang lumaganap sa buong paligid ang hindi matukoy na salot kasama ng isang malakas na sumpa. Ayon sa kanya, kung nagkataong hindi niya naitaas ang bakod at poder ng kanyang katawan, noong mga oras na yon, maaaring sa ganoong pag-atake pa lang, malalagay na siya sa mapanganib na sitwasyon. Hindi naglaon nang makalikom na ang mga ito ng lakas para lumipad. Mabilis naman itong sinuyod ang kalangitan hanggang sa maglaho na lamang ito na parang bula. Ilang beses din yung sinubukang hanapin ni Pablo pero sa kasamaang palad, hindi na niya ito natagpuan. Wala rin siyang narinig na mga kakaibang tunog at angil kung kaya't aminado siyang nahihirapan siyang tuntunin ang kinaroroonan ng mga ito. Kalahating oras pa ang dumaan nang may marinig siyang papasalubong na bagay. Agad naman siyang napatingala sa kanyang itaas kung saan doon tumambad sa kanya ang isang sinakob na may nagbabagang mga pakpak. Sa sobrang bilis nito, alam niyang hindi niya yun maiilagan kung kaya't wala na siyang nagawa kundi ilabas ang isa sa mga itinatago niyang mutya. Pagdukot naman niya ng isang hiyas na may nakadugtong na taling gawa sa pinatuyong baging, agad naman yung naglikha ng isang hindi nakikitang harang papaikot sa lugar kung saan siya naroon. Pagtama naman dito ng nilalang, agad namang bumakas sa mukha nito ang matinding pagkagulat, gawa ng umaasa itong sa pagkakataong yon, wala nang kawala sa kanya itong si Pablo. Sa sobrang galit naman ito, ilang beses pa nitong sinubukang basagin ang harang pero nanatili yung matibay. Pagsilay naman ang sinakob sa hawak-hawak niyang bato, ngumisilang naman yon habang nagwiwikas sa kanya ng, "Bibihira lang kaming makakita ng ganyang mutya." "Hindi na nakakapagtaka ang tingero. Sa lakas at sa husay mo, paniguradong nagtatangan ka talaga ng mga ganyan. Pero wag mo sanang isipin na ang hamak na mutyang yan makapagtutubos na sa buhay mong nasa aming mga kamay. Bawat mutya may kaakibat na panganib at sakripisyo." Nang marinig naman ni Pablo ang sinabi nito, napangisi lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Maaring sa iba may limitasyon ng mga mutya. Pero sa mga katulad ko, hindi saklaw ng ganyang mga prinsipyo. Yan ang rason kung bakit sa gabing ito, kayong matatalo." Matapos naman niya itong mailahad, agad naman niyang ipinakita sa nilalang na yon ang tatak ng kaluluwa ng dibino. Nang mapansin naman ito ang tangan niyang marka, bigla namang nanlaki ang mga mata ng nilalang na yon
at kasabay nito ang paglabas ng isang espiritong kalansay na may daladalang napakalumang espada. Mabilis nitong sinugod ang sinakob at pagtagos nito sa nilikhang harang ng kanyang mutya, tumarak ang espada nito sa dibdib ng katawan ng nilalang kung saan naroon ang puso nito. Matapos naman yung gawin ng espiritong lumabas sa kanyang marka, agad din naman itong naglaho na parang bula, dahilan para mapaisip si Pablo kung saan ang galing ang nilalang na yon. Noong una medyo naguguluhan pa siya, pero nang maalala niya ang mga katagang ibinahagi sa kanya ni Maestro Kudoy, doon na naging klaro ang lahat. Ayon sa kanyang maestro, na habang patuloy niyang pinaghuhusayan ang paggamit ng markang yon, darating at darating ang panahon na magkakaroon na ito ng wangis na nasa espiritual na aspeto. Dagdag pa ng maestro niya, kusang lumalabas ang espiritong yon sa mga panahong nararamdaman nito na unti-unti na siyang nalalagay sa panganib. Para sa kanyang maestro, ang nilalang na yon ang isa sa pinakamalakas na armas na meron siya. Matapos naman niyang maalala ang mga bagay na sinabi nito, doon na niya nasagot ang iilang palaisipang bumabalot sa kanyang wisyo. Pagkaraan pa ng ilang minuto, bahagya namang naudlot ang kanyang pagmamasid sa bangkay ng binatilyong sinakob nang maramdaman niya ang dalawa pa nitong kasamang papasunod na rin sa kinaroroonan niya. Kagaya ng inaasahan, biguring makatagos ang mga ito sa depensang ginawa ng hinugot niyang mutya. Nang mapansin naman yon ng mga nilalang, bahagya naman yung dumistansya mula sa kanyang kinaroroonan habang nanlilisik ang mga mata nitong nagmamasid sa kanya. Kung tunay kang matapang, lumabas ka sa kulungan mong yan! Sigaw ng isa sa mga nilalang. Dagdag pa nito na, pawang mga duwag lamang ang nagtatago sa ganoong abilidad. Nang marinig naman ni Pablo ang sinabi nito, dahan-dahan naman niyang ibinalik sa kanyang bulsa ang hawak niyang hiyas. Pagbitaw niya sa taling nagdudugtong sa mutyang yon, agad naman niyang naramdaman ang paghalo ng harang na pumapalibot sa kanyang katawan. Nang mapansin naman yon ng dalawa, nagbigay naman yon ng matinding kagalakan sa kanila. Ngunit para kay Pablo, isang matinding pagkakamali ang hiniling nitong bagay. Ayon sa kanya, ang mutya ng batong dignum na ginamit niya kanina, hindi yun pumoprotekta para mailigtas siya sa panganib na dulot ng kanyang mga kalaban. Bagkus, kaya yun lumilikha ng harang ay para maprotektahan ng mga ito sa hindi mapantayang kapangyarihan na pilit nagkukubli sa markang tangan ni Pablo. Dagdag pa niya na, ginagamit niya lamang ang batong dignum sa mga pagkakataong nagdesisyon na siyang seryosohin ang kanyang mga kalaban. Nga pala, bagaman depensa at kaligtasan lang ang kalimitang gamit ng mutyang yon, itinuturing pa rin yon ng iilang mga antingero bilang isang malakas na tangan. Isipin ninyo, purong pandepensa nga lang ang taglay nito. Pero kahit wala kang kamalayan, kayang-kaya ka nitong iligtas. Hindi yun katulad ng mutya ng kidlat na kapag nakatalikod ka sa panganib, wala itong kakayahan para dumepensa. Dahil sa ganoong abilidad nito, maraming mga antingero ang naghihikahos na makakuha ng kahit isang maliit na piraso. Isa rin yun sa mga dahilan ni Pablo kung bakit madalang niya lang yung gamitin. Kapag kasi ginagamit niya yon sa mga lugar kung saan may mga antingerong nagmamasid, madaling napupukaw ng batong dignum ang pagmamalabis ng mga itong makakuha ng ganon. Ayaw na ayaw yung mangyari ni Pablo, gawa ng bukod sa isa lang yung malaking gulo,
napakahirap din para sa kanya na takasan ito. Ang mas ikinakatakot niya pa ay ang posibilidad na maaari siyang makalikom ng hindi mabilang na tagasunod dahil lamang sa mutsyang yon. Balik tayo sa kwento. Pasensya na, medyo mahaba yung paliwanag. Matapos naman niyang paunlakan ang nais mangyari ng mga nilalang, seryoso naman niyang pinagmasdan ng mga ito. Maya-maya pa, pagsilay naman niya sa kinaroroonan ng bilugang buwan, dahan-dahan naman niyang naramdaman ang tila bang paglamig ng kanyang marka. Nang masipat naman yon ng dalawang sinakub, mabilis naman yung sumugod sa kinaroroonan niya, ngunit bago pa man yun makalapit, napansin naman ng mga ito ang mabilis niyang pagbitaw ng kanyang sandata. Pagbagsak naman ng hawak niyang sundang sa lupa, mabilis namang nagbago ang kanyang presensya. Dahilan para mag-alangan ng dalawang nilalang. Gayunpaman, dahil sa ayaw nitong mapahiya, nagpumilit pa rin yung sumugod hanggang sa naagaw na ng mga ito ang atensyon ni Pablo. Walang sabi-sabi, agad naman niyang hinawakan ang ulo ng isa sa mga ito, sabay balibag nito sa lupa. Kahit nagtamuyo ng matinding pinsala sa katawan, sinubukan pa nitong bumangon dahilan para apakan niya ito sa may bandang likod. Hindi pa siya nakontento. Hinugot niya ang dalawa nitong pakpak, sabay bali nito. Dahil sa kanyang ginawa, tanging pagsigaw lang naman ang nagawa ng nilalang na yon habang paulit-ulit yung nagpupumiglas mula sa kanyang pagkakahawak. Subalit sa kasamaang palad, hindi sapat ang natitira nitong lakas para makatakas mula sa kanyang mga kamay. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapagtanto naman ni Pablo na magiging balakid sa kanya ang nilalang na yon, hindi na siya nagdalawang isip na bawian yon ng buhay. Pag-apak niya sa ulo nito, sapilitan naman niyang hinugot ang dila ng nilalang hanggang sa makuha niya na yon ng buo. Bago niya din yun tuluyang pakawalan, binali niya pa ang ulo nito na siya namang nagbigay ng matinding galit sa natitirang sinakub. Matapos naman niya yung maisakatuparan, agad naman niyang nasipat ang natitirang kasama nito na nagmamadali ng sumugod sa kanya. Dahil dito, wala naman siyang nagawa kundi salagin yon gamit ang kanyang mga kamay. Sa kanilang pagbubuno, ipinakita niya sa nilalang kung sino ang mas malakas sa kanila sa lahat ng aspeto. Kalahating oras pa ang dumaan nang medyo nahihirapan na ito. Agad naman siyang humanap ng pagkakataon para baliin ang mga daliri ng nilalang na yon. Maya-maya pa, nang mapansin niyang unti-unti nang humihina ang mga ibinabato nitong atake sa kanya, di naman niya maiwasang mapangisi habang humihiling sa kanyang marka ng karagdagang lakas. Pagramdam naman niyang umaapaw na yon sa kanyang katawan, agad naman niyang hinawakan ang mga daliri ng nilalang, sabay isa-isang bali sa mga ito. Habang ginagawa naman yun ni Pablo, paulit-ulit naman niya yung tinatanong ukol sa kinaroroonan ng iba pa nitong kasama. Inilahad din niya na wala siyang ililigtas sa lahing pinagmula nito. Nang marinig naman ng nilalang ang kanyang sinabi, panay lang naman ang ginawa nitong pagsigaw habang nagmumura. Noong una, nagmamatigas pa yun sa kanya, pero nang makatanggap na yon ng dalawang suntok sa tiyan nito, doon na yon nagmistulang lumambot. Hindi naglaon nang mawalan na yon ng lakas. Unti-unti naman yung bumagsak sa lupa hanggang sa wala na nga yung nagawa kundi ang maghintay ng kamatayan niya. Alam ng nilalang na hindi siya pakakawala ng buhay ni Pablo
kung kaya't mas ninais nito na ilibing kasama niya ang lahat ng mga bagay na nalalaman niya. Dahil dito, wala naman siyang nagawa kundi parusahan niyo ng parusahan hanggang sa bumigay na mismo ang katawan ng nilalang. Pagsilay naman niyang naghihingalo na ito, nagdesisyon na siyang kaladkarin yon patungo sa sigang nilikha niya. Sinabay na rin niya ang mga bangkay na kasama nito nang sa gayoy walang maiwang bakas sa pagsapit ng umaga. Kinabukasan pagising naman ng kasama niyang bata, una nitong napansin ay yung namumuting bakuran ng bahay nila. Pagtanong naman ito, pilit naman niyang itinago pansamantala ang mga nangyari noong nagdaang gabi. Inaasahan niya kasing matatakot ito, kaya para maiwasan ang ganoong bagay, pinili na muna niyang sarilihin ang lahat ng mga nalalaman niya. Awa naman ng Diyos, naniwala ito sa kanya. Ilang oras pa ang dumaan, nang mapansin niyang wala na silang makain, minabuti naman niyang isama ang bata sa labas ng baryo. Pagdating naman nila sa lugar na yon, agad naman silang naghanap ng mga bungang kahoy na magsisilbi nilang panakip gutom para sa mga susunod pang mga araw. Kahit kasi may dala silang salapi noon, iniwasan nilang gastusin ito sa baryo, lalo pat alam nilang hindi mapagkakatiwalaan ang mga taong naninirahan dito. Sa kanilang paglalakad, nabanggit naman sa kanya ng bata na ang mga lupaing yon ay dati nilang pagmamay-ari. Marami man yung nakaalitan, sa huli, nagtagumpay pa rin yung angkinin ang isang malawak na lupain na kadikit ng kanilang baryo. Nabanggit din ng bata sa kanya na sa mga panahong yon, aminado talaga itong marangya ang kanilang buhay. Pagtatapat pa nito na, dahil sa kaginhawaan nilang tinatamasa, marami ang naghangad na makita kung papaano sila bumagsak. Pagkalahad naman ito ng lahat ng kanyang hinanakit, di naman ito maiwasang mapaluha, dala ng nararamdaman itong lungkot at galit. Nang mapansin naman yun ni Pablo, agad naman niya yung inakbayan habang sumasagot dito ng, "Hayaan mong manatili sa nakaraan ang lahat ng lumipas na. Kahit magalit ka, wala kang magagawa para mabago yan. Sa ngayon, dalawa lang ang pwede mong gawin para mapaunlad ang iyong buhay. Matuto at magpatuloy. Iwasan mong magtanim ng galit sa kapwa mo dahil sisirain niya ng kalooban mo." Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumangulang naman ito habang umiiyak. Nang marating na nila ang isang malawak na sagingan, agad naman sila doong naghanap ng mga hinog nitong bunga, sabay lagay nito sa mga bayong nilang dala. Kumuha din sila noon ng mga kamote at nanghuli rin sila ng mga gumagalang pato sa paligid. Matapos naman nila yung gawin, muli silang bumalik sa bahay ng bata para magpahinga. Kahit napapansin na noon ni Pablo ang iilan sa mga taga-baryong nagmamasid sa kanila, hindi naman niya ito gaanong pinagtutuunan ng pansin. Sa isip-isip niya, hanggat wala pa yung ginagawa, mananatili yung panauhin sa kanyang mga mata. Ngunit kapag nakapagbitaw yon ng kahit isang banta sa kanila, ituturing niya yung mas masahol pa sa kaaway. Kinahapunan habang nagpapahinga naman sila ng bata, panay naman ang kanilang pagsilay sa mga panauhing dumaraan. Sa estado ng mga ito, madalang lang yon kung tumingin sa kanila na parabang umiiwas yon sa kanilang hinala na maaari nilang maramdaman. Dahil dito, medyo napapaisip na noon si Pablo na maaaring may nilulutong plano ang mga kaaway nila.
Alam din niyang kaya yun ginagawa ng nilalang ay upang hindi sila nito mabigyan ng dahilan na umalis sa lugar na yon. Kung iisipin, mas pabor nga yun para sa kanilang mga kalaban. Dahil anumang oras, madali sila nitong masusukol. Ngunit sa kabila ng panganib na yon, pinili pa ring manatili ni Pablo upang masukat ang lakas ng mga sinakub. Pagpatak naman noon ng takip silim, agad naman siyang gumawa ng mga sulo sa gilid ng bahay. Nagpausok din siya ng balat ng nyog upang maitaboy ang mga lamok na kasalukuyang namumugaran sa silid na pinagpapahingahan ng batang kasama niya. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapansin naman niyang unti-unti nang nawawala ang mga tao sa daan, agad naman niyang inabisuhan ng bata na pumasok na sa loob ng silid nito. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tahimik naman yung pumasok. Pagramdam naman ni Pablo na siya na lamang ang nasa labas, agad naman niyang inilatag sa kanyang tabi ang mga saging na kanyang nakuha. Matapos naman niya itong gawin, sinimulan niya na yung hiwain kasama ang mga kamote at iilang piraso ng karne ng pato na hindi niya pa naluto. Maya-maya pa, nang makapaghapunan na siya, agad naman niyang napansin ang iilan sa mga bahay na malapit sa kanila na may mga nakasindi pang gasera sa loob nito. Noong una, inakala lang niyang nagkataon lang ang lahat. Pero nang mag-umpisa na siyang makalanghap ng mga kakaibang baho, doon niya napagtanto na maaaring naghahanda na ang mga nilalang na yon para sumugod. Hindi naglaon, sinabayan na din yon ng panakanakang pag-angil na kalaunay naging isang malakas na atungal. Nang mapagtanto naman yun ni Pablo, agad naman siyang napasilay sa buwan habang nagpapalipad hangin ng mga buhay na salita. Matapos naman niya itong gawin, muli niyang itinarak sa lupa ang hawak niyang sundang, kalakip ang kanyang latigo na napagpasyahan niyang gamitin noong mismong gabi. Pagtungtong naman ng 7:00, nagsimula nang magsibukasan ang lahat ng pinto ng mga bahay na malapit sa kanila. Paisa-isa na rin doong nagsilabasan ang mga nilalang na pagapang kung maglakad. Wala ring saplot ang mga ito at sa estado nito para yung mga hayop na walang sariling pag-iisip. Pagsilay naman niya sa mga nilalang na yon, hindi naman niya maiwasang magulat gawa ng kung hindi siya nagkakamali, tuta ng mga sigbin ang mga nilalang na yon. Ang hindi niya lang maintindihan, paano nila yun nagawa sa tao, gayong ang pagkakaalam niya, tanging mga hayop lamang ang kayang gawing alipin ng pamilya ng sigbinan. Ilang segundo pa ang lumipas, nang masipat naman niya ang mga ito na paisa-isa nang gumagapang sa bakuran ng bahay, agad naman siyang napatayo, sabay kuha ng kanyang latigo. Pagkapit ng kanyang kamay sa latigong yon, agad naman niyang nasilayan ang mabilis na pagsugod sa kanya ng mga nilalang. Sa isang iglap, binalot ng sigawan ang buong paligid, dahilan para magising ang kasama niyang batang kasalukuyan ng nagpapahinga. Dahil dito, naging limitado lang naman ang mga kilos niya sa takot na baka may makatunog na nilalang sa silid kung saan naroon ang bata. Para kay Pablo, napakamapanganib ng ganoong sitwasyon, lalo pat sobrang dami na ng nilalang na kinakaharap niya. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pakikipagbuno, halos matabunan na ang bakuran ng hindi mabilang na bangkay ng mga nilalang. Tuwing tinatamaan niyo ng dulo ng kanyang latigo, agad naman yung namamatay hanggang sa kalaunay magsimula ng maagnas ang kanilang mga bangkay.
Isang oras pa ang lumipas, halos mga lahati na nga ang puwersa ng kanyang kalaban. Si Pablo naman noon, medyo naghahabol na rin ang hininga dahil sa tindi ng ginawa niyang pag-ilag at pagsugod sa mga ito. Subalit sa kabila nun, hindi pa rin siya nakakaramdam ng pagkabahala, gawa ng sa oras na nakakaramdam na ng pagod ang kanyang katawang lupa, humihingi siya ng karagdagang lakas sa marka ng dibinong nasa katawan niya. Ayon nga sa kanya, na kahit 1 linggo pa siyang nakipaglaban sa mga ito, hinding-hindi siya manghihina. Dagdag pa niya na, ang abilidad niyang yon ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit dapat lang siyang katakutan ng kanyang mga kalaban. Makalipas pa ang ilang minutong pakikipaglaban niya, kagaya ng inaasahan, wala na ring nagawa ang mga nilalang kundi ang mamatay sa kanyang mga kamay. Pagsilay naman ni Pablo, nabilang na lamang ang natitira sa mga ito. Agad naman niyang inilabas ang mga buhay na salita ng Panginoon na siyang naging sanhi upang sapilitang lumayas sa mga katawan nito ang bertud at sapi sa kanila ng mga masasamang demonyo. Pagsilay naman niyang ordinaryong tao na ang nakatayo sa kanyang harapan, agad naman niya itong inabisuhang umalis na sa lugar sa lalong madaling panahon. Nang marinig naman yon ng mga nilalang, nagmamadali naman yung tumakbo pabalik sa bahay nila para kumuha ng mga gamit. Noon ding mismong gabing yon, nilisan ng mga ito ang baryo sa kagustuhan nitong maging malaya. Nang masipat naman yon ni Pablo, tahimik naman niya yung pinagmasdan hanggang sa may nasipat siyang grupo ng mga binatilyo na nakatayo di kalayuan sa sentro ng baryo. Nanlilisik ang mga maladugong mata nito at sa estado ng mga nilalang na yon, parang naghahanda yon sa isang malawakang labanan. Maya-maya pa, bago pa man yun makalapit sa kanya, laking gulat na lamang niya nang may dumaang malalaking paniki sa ibabaw niya. Mabilis nitong sinugod ang mga taong naglalakad papalayo hanggang sa paisa-isa na nila yung dinagit. Dahil dito, kibit-balikat naman niya yung tinalikuran, gawa ng wala siyang kakayahan na isakripisyo ang buhay ng bata para sa kaligtasan ng mga ito. Imbis na mag-alala para sa kalagayan ng iba, kampante naman niyang pinaghandaan ang labanang paparating sa lugar na kinaroroonan nila. Okay, grabe yung isang mutya ni Pablo, no? Bukod sa depensa na, sobrang lakas din para sa opensa. Pero ang tanong ngayon, meron pa siyang 2. Hindi natin alam kung anong gamit nun. Baka nga, yung lihim na karunungan ni Pablo, hindi niya na kailangan kasi nga, 3 yung karga niyang matindi, di ba? Para hindi kayo mabitin. 5 at 6, magkasunod din yun. Bukas ilalapag natin. Yun lang. Pahintay na lang ako. Salamat.